Welcome back mga kalapatids, dito pa rin sa EA Love TV. And today, babalitaan ko kayo. Kakamustahin natin yung mga flyers natin. Nakauwi nga ba si Asyong? Tsaka si RC galing Ronda, nakabalik ba? Kaya kung gusto nyo malaman yan, samahan nyo ako. Tara! Good morning, good day mga ka-EA. Welcome ba nga sa ating YouTube channel. And ito ang update sa isa pa nating breeder na merong pinisang egg, no? So eto, ayan, sisilip nyo, aktong-akto, nakadungaw. So buhay na buhay at healthy yung anak ni White Bandit. So curious ako sa magiging kulay ng anak nilang dalawa, no? So ano ba, meron ba kayong hula? May grizzle bang lalabas yan? Medyo maputi-puti kasi yung anak nila, no? Pero antabayan na natin mga after 10 days. So kung hindi ako nagkakamali, ang edad nito is 3 years old. 3 years old, 3 days old, no? Or 4, mga ganon. Kasi ang alam ko, napisa nga ito ng 18, no? So yan, halos sabay silang napisa. Yung isa ata is umaga, yung isa is gabi. Ayan. So hindi pa ako nagpapakain, gawang, ayan, nag-inuna ko muna yung paglinis ng mga kulungan natin. At the same time, flyers loop, yan, malinis na yan. Tsaka etong breeder's cage natin, no? So balitaan ko kayo dito sa huli nating pinagpares na nestmate. Eto nga, no? So eto, so medyo maingay lang, gawa na nag-set up kami ng, ayan, marami kami labahin ngayong araw dahil ngayon lang sumikat yung araw, no? Dahil halos 2 days nga nag-uulan dito sa amin sa San Jose del Monte, Bulacan. Yung mismong gala namin, inabot pa nga rin kami ng ulan. So eto, nag-set up na ako ng nest nilang dalawa, no? Pero sinilip yan kanina, wala pa naman egg. Dahil hindi pa naman talaga mag-egg yan, gawa ng halos 4 days pa nga lang sila magkasama dyan, no? So ang tansya natin, after ng pagsalang natin sa kanila, 10 days talaga yan bago mag-egg. So antabayan na natin yung mga susunod na mga mangyayari dito sa nestmate na to, no? Na pinag-pair na nga natin. So yan. So isa pang update, eto na, ang laki na nila. Silipin natin. Ang laki na, ayan. So mukhang blue bar, teka lang, kunin natin na malapitan, di pa tayo nagpapatoka. Ayan. So mukhang blue bar. Ito ito mukhang kalawang na siguro to. Ayan, no, may kalawang yung dulo. So antabayan na natin yung kalalabasan. Mukhang parehas may kalawang. So gaya nga na sabi ko mga ka-EA, itong dalawang inakay na to is hindi talaga to magi-stay dito sa atin sa EA Love. So yung isa ipaparaffle gift bird natin, then yung isa meron tayong pagbibigyan na solid supporter natin dito sa EA Love TV, no? So palalakihin lang natin ng bahagya itong ibon, yung inakay natin. At the same time i-set up na natin yung tawag nito mechanics yun. So naghang tayo yung mechanics ng ating paraffle gift bird, no? So tansya ko dito is 9 days old na, no? Yan. So nasingsingan ko na rin sila parehas. Ayan, matibay na yung tuhod na itong isang to. Tingnan mo naman, panay tayo na. Ang gutom na sila. Nanunuklaw pa. Ibong nanunuklaw. Yan. So isa pang update mga ka-EA, ito nga yung foundation bird natin. Ito, nalalapit na yung pagpisa. Sana mapisa yung dalawa, no? Dahil yung pangako ko nga sa inyo, yung isa dyan is naka-line up din sa raffle gift bird, then yung isa iwan sa atin dito sa EA Love. So balita nga, yung mismo napagalingan natin itong Black Diamond is producer nga ng mga pooling first placer, no? Ng isa natin tropa na which is si Boss Glenn Nazareth. So meron siyang first place na pooling winner dyan. So yun daw yung naging produce nung pares na to, no? So sana magbigay din sa atin ng pooling winner to, no? Then masubukan natin. Then napakaswerte kung sino man yung makakapanalo ng ating paraffle gift bird niya dito sa EA Love. So halos pasikat pa lang yung araw dito sa amin sa San Jose del Monte, Bulacan. Time check natin is 7:31 AM. Then yung huli ko nga upload regarding sa mga alaga nating kalapate. So si Asyong, pinahagis ko nga sa Pampanga, no? So hinagis siya sa San Fernando, Pampanga, kasabay nung ibon nung isa nating tropa na tagalugar dito sa subdivision. So nare-release yun ng 7:58 AM. So
So malalaman nyo kung nakauwi nga ba si Asyong or hindi. At the same time, si RC, pinaronda ko siya dun sa may aming open area na around 7:30. So halos 2 oras siyang hindi ko nakita dito sa loft, no. So nag-worry din ako. Then malalaman nyo nga kung nakauwi nga ba itong 2 ibon natin. Ito nga mga ka-EA, no. So ayan, makikita nyo naman, apat na lang yung ating flyers dito. Actually 3 yung flyers kasi si John Arden is hindi naman talaga siya active flyers, no. So wala lang tayong mapaglagyan kay John Arden, kaya nandyan lang siya nakasama. So ito yung sitwasyon. Alright, so si Asyo nga kasama ang palad is hindi nakabalik, no. So tinos siya ng Martes ng umaga, then ngayon ay Friday na, so 3 days na siya nawawala. So fault ko siguro yon as amo, no, as fancier, kasi hindi nga proper yung naging training na naibigay natin sa kanila, ay sa kanya, no. Dahil nga yung huling training toss ko sa kanya is south pa dito sa SM Fairview, which is 10 kilometers. Then mali yung naging choice ko na isabay siya doon sa training doon sa San Fernando, Pampanga, which is north nga yun, no. Yan, so nakapaglinis na ako dito. So ang layo nun, 53 kilometers yun from dito sa San Jose del Monte, Bulacan, galing dyan sa San Fernando, Pampanga, no. Ayan. So ito naman yung isa pa nating update. Yan, si RC na pinakawalan nga natin doon sa ating open area is 2 hours tong nawala, no. So after 1 hour nung pinakawalan ko siya doon, saka lang siya nagparamdam. Nakita ko siya rumoronda. At the same time, hindi bumalik. Nawala na naman dahil sumama nga siya doon sa mga rumorondang maraming ibon. So nag-expect ako, sabi ko baka hindi na to uuwi, no, dahil nga nasama na siya doon sa ronda ng mga iba nating mga kalapatid. So akala ko wala na, goodbye na rin kay RC. Pero ang ganda ng pagbalik niya rito, bumulusok siya bigla, tapos dumiretso dyan sa trapdoor. Yun, so magandang balita at maganda performance para sa kanya, although nawala siya ng 2 oras, no. Hindi ko alam kung nag-reach o nagdapo lang, pero pinakamaganda dyan is nakauwi nga siya. So eto, naka-ready na yung isa pa nating flyers. Eto mukhang hen to, at the same time yung checker dito mukhang hen din. Then update din pala, no, so nawala na yung nestmate netong isang blue bar na anak nga ng off color natin ng first clutch, dahil pumasyal na nga yung ating winner ng couple gift bird na si Rio Paclibar. So kaya ito, panoorin nyo yung meet up namin dito sa bahay. Good day mga ka-EA, at nandito nga tayo sa EA Love TV, and today meron tayong bisita dahil nandito na nga si Idol Rio Paclibar, yung nanalo ng ating second raffle gift bird dito sa EA Love TV. And ito na, napili niya na yung ibon na korsonada niya, yung anak ng off color natin, no, which is ito nga. Ayan, kita nyo ba? Okay, so yung napili niya is yung cock. So sana mag throwback sa kanya ng off color to. Then meron na nga raw siyang pagpaparisan agad netong mismong ibibigay natin na ibon kay Idol Rio, no? So eto na, naka-ready na yung sesto box. Ayan. Ano mo na, Idol, medyo baka lumabas pa eh. Hop, ayun. Baka meron kang gustong i-shout out, Idol. Ito na po, thank you. Napakagandang ibon. Ayun, maraming salamat din sa oras mo para sa pagdaan dito sa EA Love TV. And yan, kailangan natin magpa-picture kayo, souvenir dito sa ating banner ng EA Love. So ayan. Alright, so maraming salamat mga ka-EA. So baybayin yung mga upcoming natin parapol gift bird, no, dito sa EA Love TV. So ayun na nga, no, mga ka-EA, napanood nyo yung meet up namin or pagbigay ko doon sa napanalo ng raffle gift bird ni Rio Paclibar, no. So congratulations ulit. Then paabang, meron na naman tayong mga upcoming raffle gift bird. Ito, magkakasunod dyan, yung anak nito tsaka yung anak ng off color. So ang natira na lang parang patukan na nailagay ko dyan is yung chick booster, no. So magsiset up muna tayo ng pagkain nila para makakain na sila. At the same time, malalabasin natin yung mga flyers natin para maibilad sila sa araw, no. Meanwhile,
So ito yung sitwasyon mga ka-EA, no. Ayan. So hayaan lang natin makakapag-viewing yung ating mga ibon dito. So hindi naman ito yung first time na napalabas ko sila at lumipad na sila ng hanggang dyan sa taas ng bubong, oh. So hayaan lang natin sila dyan, gutom yan. So hindi naman siguro masyadong lalayo yan, palilipasin lang natin ng 30 minutes sila nakatambay dyan para makapag-viewing ng bahagya sa mas mataas na portion ng ating loft para mas makapisa nga nila. So may guide naman sila yung CRC dahil kahit pa paano nakailang ronda na rin yan dito sa atin sa EA Loft. At yun na nga muna ang latest update natin dito sa EA Loft TV. Then maraming salamat. Kung gusto niyo yung video natin today, huwag kang kalimutan i-like, share, and subscribe. Then kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag kang kalimutan ding mag-subscribe at i-hit yung notification bell para mas maging updated ka pa sa mga susunod pa nating mga videos. So paabang sa mga nalalapit nating mga raffle big bird dito sa EA Loft TV. Ayan, yung ating legendary na banner. So, maraming salamat. Ingat kayo mga kalapatids. God bless.